Showbiz Fanatics, Mr. Johnny Manahan, nag-uumpisa na at nagsisimula na nga ang closed door meeting para sa pinakabagong plano para kay Miss Maine. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Bago natin simulan ang ating mga updates, ngayong araw ay nais ko po munang pasalamatan ang lahat ng mga true-blooded AlDub Nations na laging nakaantabay at nakasubaybay sa lahat ng ating mga updates. So dahil dyan, meron tayong mga napiling komento mula sa ating mga legit viewers. Basahin po natin, and I am giving you my opinion with regards to this matter. Sabi ni Miss Egy Marcelo, now they have rating problem in EV or Eat Bulaga. Imagine number 15, Porto 0.5%, very poor for EB. Remove Maha and Miles. Ibalik ang AlDub. That's the only solution. Making Alden ay na panakiputas only. Good Alden, iwas pusoy ka muna or deadmahin mo muna. Ayan, tama naman eh. Huwag yung porket ba kailangan nyo yung tao tsaka kayo tsaka nyo tatawagin. At imposible din po na makapunta si Alden dahil alam natin na meron po siyang ginagawang teleserye ngayon. So they need to pause and continue what they start na ginagawa ngayong mga proyekto niya. Kaya alam ko kung ano po yung mas priority ngayon ni Alden. So, I don't think if one of his priority is to be a host ng Eat Bulaga sa ngayon. Sabi ni Miss Remy Montalbo, kung ayaw na ni Alden bumalik sa Eat Bulaga, kayo rin naman ang may kasalanan. Kayo ang may kagagawan niyan. Dahil tahimik si Alden at Maine sa Eat Bulaga, pero kayo ang sumira, katapatan ng dalawa. Kaya huwag nyong ipilit ang gusto nyo. Kung ibabalik si Alden sa iyong poder, magtiwala kayo sa mag-asawa. Bigay nyo ang kalayaan at isa pa, busy siya, kasalanan ngayon ng kailangan nyong ang tulong nila dahil ba sa kabilang network natakot kayo sa kalalabasan ng show nyo. Diba marami kayong bagong ipinalit kay Alden? Ayan. Ito naman po ang isa sa mga damdamin ni Miss Remy Montalbo, no? Kasi kahit naman sino eh, si parang may mali lang, diba? Kumbaga parang kapag ba kailangan nyo na yung tao, tsaka pa lang kayo magbibigay ng schedule para sa kanya. Pero as far as I remember, dalawang linggo po na available si Mr. Alden Richards, pero ni isang schedule para sa pag-host niya sa Eat Bulaga ay wala pong ibinigay sa kanya. So hindi naman pupunta yan dun eh. Kung meron siyang schedule, kung nabigyan sana siya ng schedule dun, marahil pupunta talaga yan. Pero dahil nga sa ganyang ganyang pangyayari malabo dahil na rin sa kabisihan ni Mr. Alden. Sabi naman ni Cherry Bright, now that's EB's rating is at the bottom of the pack on top of Showtime bringing their original host. All of a sudden they'll schedule Alden. So EB just want to use Alden obviously. I hope Alden won't come. Yan. Isa yan sa mga wish ni Miss Cherry Bright. Kasi nga naman, 'di ba? So, nakakatawa na lang talaga. Natatawa na lang tayo sa mga ganitong sitwasyon, Kahit gusto natin siyang mapanood sa Eat Bulaga, pero ayaw naman natin na parang ginigisa si Mr. Alden Richards sa sarili niyang mantika. Si Alden po, magiging magaling na aktor at magiging sikat na artista kahit hindi po siya tumungtong muna ng GMA o ng Eat Bulaga. Kasi parang mas sabi nga ng ibang mga fans, si Alden po hindi lang po siya host. He is also an actor. Sabi naman ni Miss Ming Reyes, kung ayaw bumalik ni Alden sa EB, okay lang yun, wag lang si Maine. Kasi pag si Maine ang nawala, mas maraming malulungkot at baka mas maraming di manood-nood ng Eat Bulaga. Hindi ko na gusto talaga manood ng Eat Bulaga. Parang na-OA-yan na ako sa mga para na ako nanonood ng ABS-CBN ng ASAP, ganun. Kasi yung parang yung style kasi ng hosting style kasi ni Maha, parang feeling ito pakiramdam ko lang. I don't have any grudges or any hates with it comes to Miss Maha kasi hindi naman ako ginawa ng hindi maganda ni Maha or wala naman siya pinakita ng hindi maganda, pero parang hindi ko lang gusto yung timpla ng Eat Bulaga ngayon. Mas gusto ko pa rin talaga yung dati na si Jose Manalo, si Wally na nagpapatawa, diba? Talagang very very entertaining. Pero kasi ngayon puro sigaw kasi yung nararinig natin eh. Salamat sa inyong mga komento. Please comment down below sa ating comment section ha, na related sa ating latest update. So pag-usapan po natin ngayon yung isa sa mga talk of the town ngayon, lalo na sa Twitter, kasi pinag-uusapan ngayon na yung finally nakapag-desisyon na nga itong si Miss Maine Mendoza na lumipat na ng management, kasi dati po siya sa Triple A. So lumipat po siya sa Sparkle GMA Artist Center, kung saan kaya naman pala bigla na lang nag-ending ang season 2 ng neto pong hashtag Maine Goals, kasi nga po matatapos na or tinapos na ni Maine Mendoza yung kanya pong kanyang kontrata. At ngayon, since si Mr. Manahan na po ang mag-handle kay Miss Maine, which is isa sa mga hinahandle din niya si Heart Evangelista, lahat ng mga GMA, kasi ano po siya eh, talent manager siya dito. Isa siya sa mga talagang masasabi nating may pangalan sa GMA ngayon, na dati po siya, inamin niya sa kanyang interview noon na talagang naratel po ang ABS-CBN sa paglabas ng AlDub. Ngayon, mukhang bibida na ata si Alden at si Maine, kasi magkasama na sila sa iisang management. And I doubt kung hindi talaga pagbigyan ni Mr. M at ibalik muli yung tambalang Alden Richards at Maine. Kasabay nito, may mga naglalabasang po mga caricature photos na tila baga nagsisignalize na talagang AlDub is going back from the original setting silang dalawa. Sana nga no, sana itong si Mr. Manahan eh talagang magkaroon ng biggest guts para po talagang pagtambaling muli si Alden at si Maine, which is pinakaantay ng lahat. Ayan no, sabi po sa Twitter, maaaring ito ay si Alden at si Maine, kasi kita naman si Alden, tignan mo, na si Maine Mendoza, ganyan po yung hair niya. Ngayon, although may bangs na po siya ngayon, pero this is gonna be a caricature pictures, para bagang meron silang something project together. Kasi ito po yung parang ating pong premonition, diba? So, magpasalamat tayo kay Mr. Manahan, dahil I know and I believe ngayon palang nilalaban niya na yung proyekto ng dalawang ito, which is pinakaantay ng lahat. Just kumis na miss na natin si Alden at si Maine, magkaroon ng trabaho together. Patutunayan ng buong true-blooded AlDub Nations kung gaano sila kasolid yung mga nagsasabi, Christopher Maine, Lolit Solis, Theo J Diaz na ano, diba? Sinasabi nila at kung ano-ano sinasabi nila tungkol sa AlDub ngayon. Kapag ito nagkaroon ng proyekto together, ewan at sino sila ngayon, huyo sila ngayon. Baka mamaya nakikita natin sa mga channel nila, pinag-uusapan nila to. So, let's wait for that further news about that. So, ihahatid ko po sa inyo yan. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe for more updates.